Okay, so hello guys. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-transfer ng funds sa Gcash through Coins.Ph. Okay, so kung yung iba nalilito pa kung paano nga ba mag-transfer. So madali lang yan guys. Kung bagong install nyo lang yan, malilito din kayo kagaya ko guys. Kasi last 2018 pa ba ata ako yung nagano eh. Pero ngayon updated na kasi sila. Pero first of all, download nyo muna yung Gcash sa inyong Play Store. Then, kung wala pa kayong account, register na kayo guys. Need nyo ng one valid ID para ma-verify at makakash in kayo. So, pagkatapos nyan guys, i-open natin yung Gcash. Yan, so open ko lang siya. Hihingan kayo dito ng PIN para mabuksan nyo yung Gcash account nyo. Okay. So, wait lang natin siyang magbukas. Yan, so ilagay natin yung PIN natin. Yan, so wait lang natin siya mag-open guys. So dito nagkaroon ako ng issue dito sa Gcash guys. Nag-send ako ng funds ko dito sa Gcash papunta sa Coins.Ph. Hindi ko pa siya alam noon. Okay, so napaka-risky nun guys kasi na-send ko siya sa number na hindi siya registered sa Gcash. Pero na-refund ko din siya guys. So next vlog ko ituturo ko sa inyo paano mag-refund ng nagkamali kayo sa pag-send. Okay? So, abangan nyo na lang guys. So, ito muna yung tutorial natin. So, dahil ito, click lang natin tong saan yung brush? Click natin tong send money. Okay? Click natin yan guys. Then, dahil other account yung ano natin, yung pagsasendan natin dahil ibang bank account, Coins.Ph kasi siya guys. Ito yung ano yun natin, send to bank, okay? So, kung Gcash to Gcash din lang kayo, ito yung gagamitin nyo, okay? So, dapat yung gagamitin nyo lang dito is registered siya sa Gcash account, okay? So, yan, paliwanag ko yan. So, dito ko kasi nilagay noon yung number na nakaregistered sa aking Coins.Ph kaya hindi niya na-receive ng aking Coins.Ph. So, back natin siya. So, dito tayo sa send bank account. So, balik tayo, send money. Then, click natin tong send to bank. Yan, wait natin siya mag-load up. Then, scroll down natin. Click natin tong all para makita natin lahat ng listed na kung saan pwede mag-send. Okay? So, pagkatapos dyan, scroll down lang natin mga katropa. Hanapin natin dito yung Coins.Ph DCPay. Okay? So, dito yung tamang yan. So, nalit talaga ako nun dito. Kala ko di ko na ma-refund yung 200 na na-forward ko dyan sa aking Coins.Ph na number eh. Then, i-type natin yung halaga kung ilan yung ita-transfer natin. So, yung sa akin, 550 yung aking ililipat. So, ililipat ko na siya lahat. Then, dito yung account name. So, yung account name nun is Rosie Riantaso. Okay? Then, yung account number na nakaregister doon sa inyong Coins.Ph is, yung sa akin is 09 yan, 092666384440. Then, yung email na naka-registered, guys. Oh, wait. Yan. So, pag na-fill up nyo yan, ilagay nyo yung tama, guys. Tama dapat, I-click nyo lang tong send. Okay. Send. Okay? Click nyo yan. Then, magkakaroon kayo ng isa pang confirmation para make sure na tama yung pinill up nyo. Basta nailagay nyo na yan, click na natin tong confirm. So, dito, magkakaroon pa yan ng confirmation dahil sobrang laki ng, ay, hindi na pala. Your bank is, okay, so, yan, na-send na daw. Yan, na-send natin. So, nakita nyo yan, payment received, 550 doon sa ating Gcash. So, ang gagawin natin, check natin siya. Pag minsan kasi naghihingi siya ng confirmation sa ating Gmail. Yan, so, back natin siya. Piso na lang yung naiwan doon. Open natin tong ating Coins.Ph. So, mag-download din yan sa ating Google Play Store. Search nyo lang Coins.Ph. Then, register na din kayo guys. Need nyo din ng valid ID para maka-receive doon. Then, next is, lagay nyo ulit yung PIN nyo. Wait natin siyang mag-load up. Yan. Yun, so, nag-load na siya guys. Then, ayun. Eto na guys, na-receive na natin yung kanina lang 300 plus lang yung laman ng ating Coins.Ph. So makikita din natin yan guys sa ating history kung meron tayong na-receive doon. So dito sa ating history.
Then dito, makikita nyo dito is receive payment. 550 at 11:16 AM. Yan. So, makikita natin, din dito sa baba niya is cash in via Gcash instant 550. Okay. So, makikita nyo kung saan nag-send. So, ganun lang siya kadali guys. So, kung nagustuhan nyo yung video, huwag nyo kakalimutang click nyo yung ating subscribe. Then, pindutin nyo din yung bell icon para updated pa tayo sa mga ilalabas nating tutorial. So, thank you guys.